sa mga bawal. Tanawa na ulian karon si Jan askil ni noon. Bisig dito kay na sige pa kon tricycle dito Manila. Pila siya ang edad na nga ni panaw ko nay. Asa mo katulog dito tunga. Yan ang hilak na jud mo nay. Hilak mas kurang si Ajoy. Ang dungaw may ngana na ang ngana na. Lese na Joy, lese. Gilisan lang sa hina. Gilisan ako sa nina. Gilisan sa hina na. Pila di ko ka oras ni panaw. Dugay. Panaw daw. Kainom ka na tubang ka amang ni basaglan. Harusan kay niya nga sirkular na sa itong nag-inom ni mong kulurang pinikon nga kutsara. Ninglihok man ka. Nabuhi ko. Ninglihok. Diyan sa pagkipatan niya ba dito tayo? Diyan ka na pala doon man. O padalo. Padalo sa gusto ko nung kapna ko sa kabugtuan. Parang kung di na ko nga, ila pag gilisan na ng sibat ko. Di ba si Diyan ka din? Sakit ay. Hindi sibat ko. Kami sa adyo si Malika kami tulo. Ang atong mo. Mas taas. Ang pagtuli na, patay din na, kanagam ko rin kung ganang buwak na giunaw. Di kuhan. Di, gawang. Kadong sa inanay ko to. Na, Domingo to. Ang tanang mga couples ba, sa putong kapag minuro may couples na din, hindi na kausol din eh. Lagi problema sila na ingana ni, ano, nanda, inihila ko siya. Nilak si tay. Kaya dia kung mga bata, dagbay pa, dia mo ito bidamon ito mga bata na eh. Ang tuod na sinungan, ganoon ka, kung hindi ang taon ng anak, lagi kayo niya, dyan ang dagbay pa, nihilak man. Nihilak ka kay, ano sa mga si mga kwantay? Bago, lagi po. Kung ako lagi nga, kami ang kanina ka na ba dyan mga dagbay pa. Ano dyan? Pagkagabi na dyan, muli sa pagkagabi. Nagiwan na ng huli ng mga buwak. Itong gilisan na no, kaya nagsagot na. Nagsilang sila man na sa una. ang mga bumbong na badana sa una, mga saksak to, mga plywood na, nitapak-tapak, balik ka, sa silong sa una. Nagkapitay-kitay, dana, dadi katri, daslina kipay, dana. Ang mga anak din mong survivor tay, ako, si Mandilina, si Along, Si Mika. si Lisi, Tagamay kung ito sa talagto kong tumura. Upat mi ka anak Ito si Mato lagi tayong gambro. Giwanan ang buwak daghan. Yan dagan sa ngatos kay Yoyo. Gabi kong to Yoyo. Patambang sa Yoyo. Ano bang nagdang kumang Patay yan. giwanan sila ng mga buwak daghan. Kasi Yoyo pag hindi mo. Nakay dahang buwak ton. Nakarotsi. Ano ang buwak sa karotsi katong dahang kaya naman ito yung karang kalurot si sila. Diyan pag das arton na kali sa kakao dan dangan is bay. Ngaro oras ani ambot sa arton kita sa pangga sa jung nga to. Humuan na mo. Sa de picture. Matong dahan lutaw-lutaw nga nang ingin na sa ali. Ding, hala ding inom ding kay na ding nay purmang bituon. Ni wala lutaw bas picture nga tangan pas karoche. Oh, tagok. Napon na murag adlaw nga nga silak-silak nga na ba. Hala ding inom do na ding kay ang malumas pa ding bisan tagaan pa tanya kena buat ini jenis alis, alis kalau mana kau tu si alis orang nak tu, surya ada, matu yang sini na, sini ini, pagka abot ang tulog ado kang gitu kok masa arang kapakong apo, Mana tu nang gawas magkadugdugo. Cancer mo yung kakuan. Yung cancer yung kakuan. Kanser terus mati sedih siguro kamu orang menjadi nak kepuncak tijan. Ya siapa pun penggabuan sama penduduk penduduk ini dah kena gawas lagi. Kalau yang tak sini, Pag ganito nagawas ang dugo, wala sa kwani. Wala sa takigay bati ulit to. Ang na suok dyan, gikan maligo na sa nawa ang lanti. Magligo. Iris nga na, magtikong kung ano sa magkurkur na suok na na, maluwi ko mong tanang. nga naman to. Hindi naman tayo batiun. Sawa mo tumugawas ng kwan ba? Ito pa nang gawas sa mga dugo. Sa gikan sa tagbilanan, di pa sikap, di sa gikan sa tagbilanan. Pagkula mga dyan batiun. Kuan to Dr. Ben, dito sa kapunta na rin si Mari, kaya Pero- siya natiman. O kwan na sila, huwas na mustaki. Pagsuro-suro na yan, nawas tayo, naglumuli sa tajo. Pili na, ato na sa Hindi na muka. nagkapit. Ato na itong nakapit na sa baong. Abutangan na yung pundo kay mamatay na nagigit. Pangat dan ito sa una. Alos ng buwan na gusto. Mapanday, may survivor nga. Pili na o di. Nakain na mas karot si Mano di ba yung masigi dito pa yung namahan to sa pagka-July. Kay February naman to. Pagka-July, mga birthday arts din, gidaan istis sa tipunan. Dito di pa. Ulian dito ka dito. Kaya mga madyong pagkaon. Dito na gida. Hindi pa siya siguro ito sa binote nga. Mga mga December, Anak. ibalik sa Manila sa December. Tambok na siya. Marto, duga-duga na po sa pagkaulit. Muti milagro na tambal. Kaut sila git. Milagro gitong tambala kay kitsa bay magdahaw man ang karot si mehimong. Tambal. Oh, di ba? Milagro na Sa tambal. 2009, napo yung Estranjo, ang gandang gisir na sa among mga kaubas kong pols. Siya aras kong kini, balik-balik ang kilanat si Mana na. Ilan pag si Janga, sige ka, trabaho sa basak pa, si Libo na na. Diyan ni Kuling Niza,
yung sa amin taas na na. Namin bukas sa gilang sa'yo na yun na. Isa. Og tabangan ko sa amigo, buhi ko, hindi ko tabangan, patay ko, madyan na istorya, kaning lamhan ang tanda kilid. Ubo nito, Naghubak dyan, sakit, gamot sa hinagsinatag mga biit. Baga ko. Bawa sa tuwid ang sakit, marang tayo dyan ingon sa amin. Na nangikit ang dyan nga lamhan dyan, pero mga bilantan. Nikadlaw, magtrabaho man siya, nikadlaw. Di man ito badungan na, mo to baka gabi, itsahan ko may karutsid sa mong sa moskitero. Wala mo kay bada lang. Una, gitsa mo sa kapumpong sa karutsid Tuo nga. pa lagi. Tuo pa. Di man gi Basta ito ka. nawa may karotsi diri sa inyo ha. Wah, ano to mga karutsid? Magani. Masig na kaya may kong engkantada tay. Bao. Tina, katong karutsid pang may masakit. Amo yung iba kong siga kay mga tug dami. Gamay pa man sa ice. Basta kay tutusan na yun. Anada si Gabriel no. Sigaw si Queenie, iba ko pa siyang ipon-ipon. Manila na ko na na Higa sa taas sila, higa sa basak ng sagibo. Wala itong pagbang sa saga. Dami ning hagsak diyang tungod. Kanang moskitero man may. Pagkuan pa kay, ano mo sa aton. Dita, kasi saga kay na may ning hagsak. Albang-bang si unay, ning kuan. Bako pong tipa siga-siga. Siga sa kay akarutsi man. Isang bugin? Usa ka dito sa handa. 16 ka. Buwa ka ning bukan. Lo. Wala ko yaw. Na, hinod ba kasi na, gawin ko nung muto, hindi na sila gabi si Queenie, akatong mga kagmay puro, sabi ko dyan gilain paghumo. Akatong 16, kinibukan na, ako gilain paghumo, may dyan painom. Dawa naman si Lante, naadyo magdandari. Adari siya mong bag. Tambal lagi na dahon. Ito ba sila nga basta, gusto lang kasi natin. Ito pa diyan dito ang isulit ha. May dyan isa libay. Siya nang mi, gata ko ilang gidad, ano po, kaya grabe mo sa umhon ba. Ang katong karot siya, marso pa tugi, puun ng arastor ka nagkuhas. Diyan mo ko nga mga buwak, nagda-ning doa mo. Sanga, habog man, gipuun na mo sanga, gikuhag buwak, gidas umhon. Kaya grabe sa mimi. Pagkamayo na matas mimi kay buhi, pamungod itong sanga na itong gipun. Katong iputlan? Oo, Sus. kasi bagay sa pamuwak. Daan buwak kayo, madawa, ilang ang gidawat, gihan, o kramang pang. Sayang. Oo, ni pa inom. Kay ato na ko sibo. Katingan. Nataas na gigan po po ba si sila? Pag ito panulita nga ito, nawin sa magkaroon, handay pag sangag Yeah, pagkamatay ni Mimi Mayo naman to, sinong dulo, ganyan kay mga duligis mga sanga sa karotse kay tanong nila dito. Milagroso siguro ng kalutso niyo. Pag nga tanong si Babaw, marso pala ito po, kay gikuan sa gasa dito, diha pa, buhi pa dyan, sige pang pamuwag, bisag nasad, nasa, ni marabad ang butong, lubi-lubi mga kalibuak ba nga, marag, buto. Pinutol na to pero ni dahon lang yapon. Kaya na, pera katukabuhan. Masaling ito, just mga labong-labong nga. Pero buhi pa. Buhi pa karotse, ang matay. Buhi kay namulak man. Ano, takatuban na Mas nila huwa ba sa Marso? Sa Mayo ang huwa, init nga. Laya daw tato. Oo, huwa ang laga. Kumingin ng putos mimi, basig mabuhi. Basin pa ito ka. Basin. Siguro. Mayagruhan. Nagdadaan sila ginisdudo siya. Ako nagkalugso ka po dahil nga. Di pa sa kong Mario, buwak makibuwak ng ito Mario. Mayo po ito din. Mayo po ito na nagdurog sukas restaurant. Ang sukas restaurant sila ang silong lagida. Yes, Bukan ako. Muna ka, di naman naman nagkagmario doon eh. Kanang na nangapoy mga undis ka na ba'y buwak sa karotsi. Mas muna ka, wak lagi buwak tayo. Wak ka buwak. Kami mario ito nangapoy nga buwak. Ako niya to. Diyan tulo ka buwak. Alas 10 ako niya to. Diyan tulo ka buwak. Ang ginumungan, di pa inom nida. Pagka alas 12 naligo, karang ko naging tag lawas. Alam mo ka ng kalasutsi, basig na kaya may kong engkantada tay. Kasi mami ko tay. Di mo na yung paraan. Mo na kumbaga mo kuha niya. Masiguro na ikuan pas Ginoo no. Katulad di mo ka lagi may karotsi, nagtagak ko lagi nagtuto. Dis dagdagan pa katunong ang tagak. Nagtuto. Kapag sabot iti ba? Tagus man. Na si Gabriel tibo ka sa si Mary Joy si Aisa din silong nagtuon sila pa sa mga tuog. Ano yung man to? Si Gabriel, si Queen, ito nang higda na kayo pa itong ipon-ipon sila, Gabriel. Queen, bako sila. Gabriel, kasi binuang mo, Gabriel, kan dito rin mo masakikan. Wag kasi wag mo magkaunis, Gabriel. Wag may magkuan na na. Gabriel, tiya ba ka dyan? Katuto pa, madaas mo kuno agi nga. Sila, dumanag sa puang. Hindi nag-eat sa dato tay. Na, ang kasi rin pag kung si maming ko sa unang house na kada Domingo, ang dyan di siya rin na sa Hindi siguro ilang Hindi silo. rin ba tay. bawa pa, nito na ko, ano to nito. Ito na kaado nito, ang gimungon, pagka lawak na sa katong 16 ka buwa ka ng bukan. Ang katong pong puros, man po yung gipain. Si Jaga ito yung gipain naman, tanan na tuhan to namatay, nagbuwak sa kulutsi. Tama naman sa painom. Painom, sige na ito, sige itong inom sila. Ang sakit ito mo lang cancer na ito siguro. Makansin na ito. Basig sa atay kay. Oo. Lagi mo mga igso na namatay, atay man.
Anja kay ilantan Mga magabi eh. Jadi mga mang kulit tumadungan magsing magyapon trabaho. Kapon ko. Sa una kita na sa Ajoy papoy anak nang grabe mo po na katong natipos. Papa mo kay si Ajoy mamutay bata o mga tao. Ako ka, kuhan. Oh, anja kanang nay. Kuan puto siya, kanang nay. Sa tumalan. Gidapon mo sa doktor ka. Ay jang dugo man ang ubo sa nakadyo kay naglibag dugo na hana. Yan naman to. Duha ka galon kasi kalibang sa dugo. Kuyawa. Tipos mo tayo sa kuladira. Ang jang tae gani paputo sa kanang nay istro ba pa. Palubong pagadudi ipo kang kay manakod kuno to. Sida ron mo na sakit atong tumura. Mga pinanggal si siguro. Kung kay high blood sila to, nagdukot sila lang man makabot mo sa kaladira. Kami ras ars nga to sinahuyong. Kay di mo to Tagularan taon na ito, tagularan taon. taglaran taon na daw ang mamutarap ang tarbitas ng kos taglaran. Ito mo Wa mga damutang unang dugo. Sige libang dugo ginagmay ba? Pero ang tablitas mao ra klase. Pag inom laman kay gamay ra di mo kuan sa kaladira kay tagtulo-tulo naman. Tulo ka katilan o katong nay sa tungo sa Maputang kay baktim. Baktrim, katilan. Kanang baktim, nakatabang po ng hirling. Kalibang po Bisa ng ko lagi mundo. ka natambawa. Sa kanto lagi na. Ay nagpul. Lakaw mo ito dito naman palit ng baktim pul. Ang kanag kon to sirlin. Grabe naman sirling. Kalibang po dugo. Gamay pa to sirlin. Grabe dagan din mga milagro ng Wala Tahan din. sa Wala din. no, jadi pa na sirlin nung mabuhi. Diyan pas ano nga tus ani mo. Nagbakay sila kaya kay kadto jadi kuan. Ipasahan. Sila hilin jadi dangan tus agi po. Ni panaan pasan Vicente. Ano ko matay din? Baktim na pinakain. Anja pag uli nila sa kanila truck kumato sirlin ko sa panaman ko truck. Di mo sa kay truck. Hanggang may pansirlin. O tanan nilin. Di na mo sa kay truck kay madut. Ako na Sige, Jawaw. Nahang dumi ka ang kadto. Grabe dagan mga milagro nga na nahita ko. Malabi ma. Tiya mo sa kabuan Mr. Glar, abad ti may bigano Mr. Glaran. Kaya nang ko sa nag-iban kong tatay nga ningapas mo Hindi nga sa si Adjo si Marites bago mo na siya kami ni tatay to. Ningapas sa Kaya kadiba. si Identified to doon. Kamu may barkada. Identified. Gida akong tatay kay Kamu kami may barkada sa Gabriel. sa kay mi og bus. Si Jinjing. Diya ka to sa Gabriel, usa kasi man, aw na kasi man wa pa dito ka ila sa. Pag ato bitaw ninyo naging hangad-hangad sa. Hangangan. Wa ka do wa kasi diya makaila namo. Kaya di jang kagaw diyan kon sa kanang utok. Wala naman kadto injection lang karon kada kong dagong. Nangamatay siya Karon magkaroon. ka dyan ha kay pati kung kumun sa ingana injection sa dugo rin. Diya pag mag-injection ipatod ina pa ingana ako ligawan dyan ko itong. Nagbantay ko dyan kay patod iron nang magtusok pa dali. Kuan mi Bantay nagtunay. ito oras. Rito. Patod iron dito palihok ko dyan. Distorsa na Jesus ginuha ka ulit ano to sa ganito to. Ni Gabriel. Nagkabot na mi da nga lungog eskwela kay Itisik ko ka. Itisibin siya kasunod man mo. nagkadangan lagi may eskwela. Matong pagka nakunyam doon na solusi dyan. Ngayon ba sa primer unay. Kaysa may bahay. Simbahan ni Nay. Nga na. Mapa dyan baka ako ng hospital lagi to. Nga, ano sa Gabriel? Pwede na pamisag na. Wala po. Ito pa sa pinagaliyo sa duwa ng meningitis man di ay. Anxieties. Grabe jud na Ano, no. da paggawas na mo sa ospital, dapat jud ang mga tambaw ni dyan. Pero wa may bayad. Kung di ba sa una donasyon raman. Hindi siya. Dahil magano siya. Kaya ko'y UIC nga si parin. Ha? Asan di raman? Grabe na no. Grabe jud mo ka ng mga anak kin si may kabuo. Grabe jud mo sa Akan apos ni dan dyan. Kan nila sa lima pa ka. Kay, duha pa nakatuloy sing hubag-hubagan. Kaya kung dining hubag-hubagan. May katingnalaan to. si Ate Mita. Minaralik ka. Ade, loko. Kasi kon. Kasi Lolita, si Mita. Oh, katsumita dyan. Nagwari pa yung doktor ko. Among bayad ito pa masabog sa una nito. Kadla naglibang-libang gabi sa bado. O sa to basta gawa to. Gita, mata doktor ito. Balik ka buta na to. Lagi, dyan naglibang-libang kong utro. Lain na po niya. Ati nga mi kaya naman po tiguang nang mo mas arato nga. Apangasuon ko nung gidang anak, nga. Kasi nangatangan mo di ko siya ihatag likong kay manginang na sa dihang anak. Aga ko kadlaw pa ning ding anak ko kay na magbaw na gimigluto mangda nga to doktor. Pag kuan pa kay nalibang sa kuan na makatubog tayo. Wa naman nagbasag tayo. Wa naman mong dadyo sa doktor. Ang nakaaso isang damkong. Sa bangkawa na. Ang tao nga. Grabe Mga dagan pari. mga dagan ka sa mga milagro ni nga putsa. Mga pari. Ninangin din dyan. Nah, subada. Ang damo. Atong pari. Ayo. Nga na. Wala lo kami sa bintana. Tanaw ba kita sa mga na? Sama ka? Niyari ko lang todo ni mo. Mga pari. Tagay ko bahin. Bahin. Ano ba yung mga anak? Hindi gani. Yung mga asawa na.
Di na hatag din mo. Kaya anak bahala mo abot to bilang gato sa di ko hatag din mo. Manunuway sila po to siguro. Sa kamo to babaw. Di ba ang bata sa untirok mo? May namatay doon sa Manama. na. Ang sa untirok. Limbot ng mga balibo. Limbot ng balibo na namarod. Ang dali na, amang kitang ipanado sila. 250 kilo ron sa kuan kana na ay. Tupit Ano? to. Isa 1/4. Pero bigyan na pang ilang. Dahil sila po, di panaan po na bilang buong na mo abutag di mga tuig. Among ipanaan po na kailangan masakit ng kaado po. Ngano ka to tay? Kaysa ka to tay? Panuway, kato na padang ko Ko nimo. matoy ko an. Matoy kanang yati. Manuway si Ruta. Di panuay. Jaw na mga may tapos mo mga ingan ng anak tay nga parehas na mo nga kapirahan ko. Nakakuan pagkatay nga may tabo sa mga anak mga ingana. Wa man si Ruta kaya naman dyan naman. Pagawas Ang na. po ito ka mong tanan mga anak ay ampo mo dyan mo kanunay mo nga. Dagan mo lawas mga. O kanara mga sides na pasod sa pamilya mo ay Mga apo, makuan pa rin sana tay. apo. Di tanan ka dyan ka mong mga anak basta nga men dyan mo. Apil mo nas pag-ampo ko dyan kanunay. Di ba, may mga may tabo nga na. Di pa sa tayo makakorek sa nga. May tabo sa anak nga. Nga na. Wa na siya. Di na. Katakuan, na ka. Ha. Katong di po siya si Kuan na tao. Sa daw na disgrasa. Si Undoy. O nagtabaw ko na kung nasibaw mo to na nga kuya ko. Kuya undo na yung maabot niya. Kuya po to, dapat ito yung mga damo ko rin dyan ako nakasunod sa gabol na klase sila. Matungtong orang ipusil si Undo. Bantay mo ha. Mo to, nag-crash po siya. Bantay mo. Sa to di makita po nga na. Pagkatong panahon Mga na. nakakuan ka tayo, nakadamgo ka nga. Inabot din. May sign na. Kuya ko itong Gabriel ano. Still, batang Sa still. katong pagka-hospital na nga, i-operahan mo ka nakakuan sa na-sign ka nga, may tabo ka na Wah, nito. naman. Wa, dalakan mga kandungan man po mo. Mga dengan mo. Isa. Diba? Mga dengan Ang mo. Marso, G, si Gabriel ito 11. Marso matag opera. Marso, Ang G. isa man Marso G, si Gabriel pagka 11 ka po sa gabi. Oh, 11 po. Bernis mas kada tuntong Mars Gabriel nagpurahan po. Nasusunod sila pa kung purahan na si Lina po Gabriel. Kasi na siguro kaya may gawing kantada tayo, unsa. Ay. Kaya Lolita. John. Mo Di mo din na kalimbong na ako. Maglakaw niya. Pag-isa sige buhat. Di mo wala na ako. di ka kalimbungan mo magbatong dawatan kanang Kaya ito Manila. Manila. Tapos na, isa kayo barko, nin sa malulitan, ang bak ng malaga, kung ano ba naman paluli-luli, Di di ba? nga, di bisa mamimuni ka. Nasdan na nila. Tawag ko nila. Yung dyan sa Manila sa una. Oo. Kami sukaw. O di lang, Ano ba nang kami sumunod sa ka. mga niya? Mura magkag na mong ipangitan, kita kaguyab. Mura na talang trabaho Natulang to, niya. kaya tagaban, kung may managpanaog na tanang ko na masayro kay ko na. Dan hadid man ko, ibang mga Kanang sa mga barko. mga dugas niya. Kami man to na Di ba ka dyan na? Dito Kisa ko sana. na kanakastori. Makaman si Ruto. Damay, laki Di lang yung itong day. daga-daga mo. Itagbo sa barko nga. Di ba? Si Monica ni ako mag-amba kay Jangi pangita si Bert. Ay mo kung magsunod ka mo ito, kadistan dyan. Kisang tanim mo tayo mo. Sa mo nga. Damgo. Makita mo na makita na ba? Sa damgo. Di kay damgo, ganang mag-init. Nakita ko nung kunin dyan nga nagpangam ko nga nakangurkong ko na ko. Ang nga, ang ganto lang daw ng komunikan hard. Komunikan hard din Hindi na naman siya po. Hindi na naman yung tao kay kulita. Nansa ba kaya na? Ano gibuhat na magabi, mura magandang buwang ng palitan ng barko. Diyan ka na po suri-suri, may na nagdaga sa una. Ang baka rin. Mga tabi-tabi mo. na lalaki, hubog na to sa kasas buwan nga na. Oo. Eh, kaya mo sa kang gabi sa itong laki ako, daga itong laki nga yung ba na ko. Dagaan ko. Hindi ba, buong na. Kami man sa na suri-suri, magdaga sa gasa may abot. Sabi, hindi ko bisa iwan. Dito po na spuan. Sa alay. Naglahat po ni laki ba? Abalo ko yung kabuhi na ngayon sa Saan ulit ba? Hindi. Ano ba? Hindi ko pupurok. Naglahat po ni laki. Kisap to laki yan. Nakita Ang naman. tabas dito pa din sa usang galon na dugos, na ang laki, makalit, ning hatod pa sa bata skulahan. Di ba dito sa biting sinagotuwa? Mura nga nakita. Nga, muli na naman kung nga pa man bayri ang dugos na sa galon. Kita mo sa gruto na Kaya yun. ito, biting seed, ito na yun. Nagwa ka sweeting seed. Barangay ito masuto sa duro. Anong kaibawa ko dyan ba? Ha? Anong kaibawa ko? Oo, ano na kayo ka? Kaya mo ba sa mga liho? Magsili sa monitor. Magsili, monitor tayo ng manuroy mi. Magsawa sa unahon na harap ko siguro. Tulong, hindi mo na ganyan sana. Kaya ka na mukha na nanay kay sweater, kaya mihalin, kita ko ka.
Buli sa ilaw. Ay, sabi buli sa ilaw. Yung kamot ang Ang kuan puro na agyo. Ginuni may Magkano man binanay ka love you mama didi. Love you. Magkano man binanay ka ang mga agi. John. Ha? Kain ka. Taga-anog? Unsa yan, tay? Tagaan ka na. Matahin mo ka. Ay, ayaw ko, tay. Ha? Dili ko. Na bayag yung siyang naong? Mana? Nasama ka na. Kasi sa buwang. Oh, Panguwang na to. Ambisan ay pawiran. bulat manipon. Hikdi? Ah, nanahikot eh. Hikdi. Asa ka dahil simba? Lamig ka sa nila. Ha? Ventus. Ibalan mo. Ano pagkawasuri kita rin. Ano mo lagi? Nangkrasya. 250 magkang kilo din. Sobra makayo sa 1 por. Pwede na, oy. Pwede na, 1 Isa por. mo pa Jimbe? Oh, napagliliko. 50 pesos. Isa ang tanod natin na eh. Ha? Pwede na, 1 por, 50. Lahat ng mga tanod na eh, dagong. Danay lang, tungkol sa pang-arton, putangan. Nagita ganin. Pag mapukuti kaya lang sa nina. Ay, lasa ko, di sa kumudawat og mga... Bakit amo ni mga nagibuhat nila? Ah, musalig na ko niya. Ha? Musalig ko. Kanya ka di mo kutiglakaw, naramang ko sa bahay kanunay. Madlok mo siya mula ko si Rosa. Di mo dyan kutiglakaw, kay malisang mong kumulakaw ko raisa. Iyo. Narabit ako sa bahay, pirmi. Di na mula ko di kukuyok. Kundi di kukuyok, sigiyan may kuyok ka sa mula ko. Hindi ko makatahas ako raisa. Ang ilak ako nung ay. Matuglong so. Matuglong so, Di mo lugnay. matuglong Sara. Di mo ko mga to ako raisa. Bali ba, Rolita? Malisang Yan ang ko. asawa na dyan? Di lagi ko kataster. Tawanan. Ninglaga sa radyo ko guli sa una nga, gipidjaan ko nga ating nga niuli ko danhi. Atong ako raisa nga siya tinaunag larga dya ako na wahe. Sus, grabe dyan na dito haglag ka. Ninglaga sa radyo ko datog uli. Pero tawanan dyan ko nay. Tawanan ko maglakaw-lakaw nay. Pulbaan ko. Di ka na lamang may ka doon. Ha? Ada yan. So, Da guys, Kaya no. palit si Tiri o ka ng kuwan man okay. Tari. Manari ko. ano may balik Amo naman? nga, ihawon. Amo si Danon. Wala, kamanog. Neka. Galing na. Naman na si Mamo, tanguan ko lang mo. Galing na ka doon. Di nagahi. Kaya bata pa nga. John, Oh, Domingo na no. Domingo. Puntahan ba?